Anong pumapasok sa isip natin kapag nababanggit ang pangalang Jose Rizal? Simula ngayon na hindi mo na maaaring gamitin ang apelido ng Kano. May lalim sa utos ng Konseho na Supremo ang mga tagapatasan at maaari pag sila'y mga matay. Tinitisin sila nakasitok at sipag, saksak at tamang pain. Ako'y nakabag sa kalagayan ng maraming tao. Kayong mga walang kasalanan ay nagtiis naman ng kahirapan. Sa loob ng 3 araw ay kanilang lulusubin ang 8 bayan. Jose Rizal. Ang matapang na novelista ng Noli Me Tangere na bumising sa kamalayan ng mga Pilipino. Ang bayaning pinarin sa ang makata na nagsabi, ang tao ay marunong mamahal sa sariling wika ay hindi makakamoy sa pinagsabi siya. Pero sino ba talaga si Jose Rizal? Anong uri ng Pilipinas sa kanya tinatisnan? Hanapin natin ang puso at kaluluwa na dakilang Pilipino sa loob ng Republiko. Hanapin natin ang ngiti ng ating kasamahan na paputo sa pisong Maria. Subukan natin kailangan ang sa Pilipinang nagmamahan ni Jose Rizal. Ito na ang simula ng buhay. Ang bawat bantayong nagaya nito, paalala sa mga nangyari noong lumipas, kumakatawan sa mga tao at nangyaring dapat nating iharap.